Hello guys, so ang ituturo ko sa inyo ay paano mag-install ng Linux environment sa Windows at set up sa VSCODE or C. Pupunta. So first ay pupunta tayo dito sa terminal. Then itatype lang natin WSL. So makikita natin dito is ito yung mga commands. I-install natin yun. So pag pinet yung WSL tapos yun yung lumabas, ibig sabihin mo na hindi pa naka-install yung WSL sa atin. So paano i-install? Ganito. So dito sa terminal window, type nyo lang WSL --install. Okay, enter. So may magpa-pop up dito na i-allow yung allow the app to make changes to your device. So yes nyo lang yun. Then may magpa-pop up ulit na allow this app to make changes to your device. Yung post-process for Windows service naman. So yes nyo lang. Ayan. So next type mo siyang mag-install. So yung WSL na ito ay Windows Subsystem for Linux. So Linux or Linux environment sa ating Windows. And so after yan, ibig sabihin na-install na siya. So ang next naman is try natin yung WSL. Ayan. So error ulit siya. Ibig sabihin naman is yung distro or distribution list na hindi pa na-install. So yun ang next natin i-install. So clear mo natin. Yun. Input ng WSL. Install. Then Ubuntu. Ubuntu. Dash 23.0. Ito yung version ng Linux. Ubuntu na i-install natin. So pag nakakita lang, i-install mo siya. Ayan. So during installation is papagawa siya ng account and parang login account. Ayan. So create lang kayo ng so enter username. Ito ng username ko. So nag-create na siya ng user dyan. Tapos kailangan niya mag-type ng password. So pag nag-type kayo is hindi siya nakikita pero may natatype dyan. So enter nyo lang then confirm na lang. Ayan. So password. Installation successful. Ayan. So pag ganito na yung kanyang nakita nyo na yung ganito na may dollar sign, ibig sabihin is install na yung WSL sa Windows. So yun naman is install natin yung VSCODE, set up natin yung VSCODE. So kung wala pa kayo yung VSCODE, download naman yung VSCODE. So yung download dito. And kung may Windows tayo, pwede natin na Windows. So download na siya. Install lang natin yun. VSCODE. Accept. Tapos ito, kayo nang bahala sa inyo gusto kong install. Tapos nag-install ko na. Kaya meron akong babaguhin. Next ka lang. Next lang. Okay. So, launch natin siya. Sinasabay mo na ito yan. So, mark down ko na lang para tapos na agad. Then, tayo sa
try muna natin mag-open ng folder. So, sa desktop lang ako. Desktop then select folder. So, dito na ako sa desktop. Then, list lang dito. Tapos, punta tayo ng try natin ito ng WSL. So, wala pa yan. Okay, so wala pa. Kaya dito na tayo. Tayo dito. And open remote. WSL. So, start na yung VSCODE sa WSL. Ito makita natin ito. So, nasa WSL na tayo. Then, nag-open tayo ng folder. Ito, desktop. Select folder. Di-disconnect siya ngayon. So, ang gagawin naman natin is, punta tayo dito sa view, command palette, then type natin open folder by WSL. Open folder in WSL. Ito. Ayan, so, ulit lang siya. Select mo lang saan yung folder may open na sa WSL. Ayan, so may guess lang natin ulit. Ito ulit sabihin is natapos na installation ng WSL extension VSCODE. Tapos next is pupunta tayo dito. Tapos install natin yung 4C naman. IntelliSense. Ito. C. By Microsoft. Install lang natin. Natin yung tapos mag-install. Okay. Yan, tapos balik na tayo. So, dito is open tayo ng terminal. So, makikita nyo dito. Nandito tayo sa Linux environment. So, try natin mag-code muna. Code. Let's see. Okay. Code. H. Let's think. Right. No bad. Okay. So, bago natin maran yan, kailangan muna natin siyang i-compile. So, ngayon is wala tayong compiler. So, kung try natin i-compile using GCC, output hello.c. So, may error tayo kasi wala tayong GCC. Kailangan natin siyang i-install. So, ito muna to. So, bago natin siya i-install, update muna natin yung pang-install ng program. So, sudo, type mo lang to, sudo apt. Okay. Then, yung isa is sudo apt upgrade. So, install lang natin. Tapos yung password na yan, nilagay natin. Yan, so, mag-update na yung apt natin. Kailangan natin i-update to para ma-ensure natin na updated yung program na ginagamit natin.
Tapos na mag-install, telepono na 'to, then uninstall naman natin yung GCC. Sudo install GCC. So yung GCC is yung compiler. Bago natin siya ma-run, kailangan try natin, so nag-install na siya, i-install lang dito, and wait lang matapos. Okay, tapos na. So, screen natin. So, try na natin i-compile yung program natin. So, GCC. Input pangalan ng compile, dashboard output. So, pangalan ng output mo input. So, input C. Output lang. Hindi pa siya nakapagpapos. So, hindi kasi naka-auto so hindi nag-save lang. Kaya natin dito. Intelligence. Dapat working na yun. Install na tayo ng intelligence. Try na lang natin i-compile na. Hello, let's see. Ayan. So, pag nirefresh natin dito, may bago na tayong file. Ibig sabihin na-compile na siya. Try natin siyang run. Ayan, so, hello world. Pinread na yung lover. So, that's it for installing the WSL and setting up WSL in VSCODE. So,